Di paramdam ng Philippine National Police ang pangakong suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga tauhan ng pambansang pulisya na nasangkot sa war on drugs. Dahil dito, umapila si PNP Chief Brigadier General Romel Marbil o Marbil ng dagdag proteksyon para sa PNP personnel na ginagampanan lamang ang kanilang tungkulin. Ang buong detalye ihahatid ni Edniel Parosa. Wala pang opisyal na tala ang pambansang polisya kung nalalayan nga ba ang mga tauhan nitong nasangkot sa gero kontra droga ng nagdaang administrasyon. Ayon kay PNP Chief Police General Romelo Francisco Marbil, ito ay sa kabila ng hayagang pangako noon ni former President Rodrigo Duterte na tutulungan nito ang mga polis yan ang dahilan kung bakit umaapela ngayon si Marbil ng dagdag na proteksyon sa PNP personnel na gumagampan ng kanilang tungkulin sa field. Marami kasi umano sa mga polis na apektado na nakalipas sa drug war ang humaharap sa mga kaso ng mag-isa lamang. Batay sa records, mula July 2016 hanggang nitong Hunyo ng 2022, umabot sa labing siyam na polis ang nadismiss sa anti-drug operations habang 221 naman humaharap ngayon sa dismissal kung saan dalawampu ang kasalukuyang nakabilanggo. 312 naman ang namatay na tauhan ng PNP sa War on Drugs at 974 ang nasaktan. Ginawa ni Marvillang Pahayag, sa gitna na nauungkat nila yung issue sa War on Drugs, bunsod ng sunod-sunod na congressional hearings. Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa, Una sa Pilipinas, Una sa Pilipino.